So guys, ganito yung maririnig nyo kapag walang electronic stethoscope. So lahat ng ingay ng makina ay maririnig nyo. So yung background noise maririnig nyo. Kapag merong electronic stethoscope ay specific yung kanyang tunog. Kung saan mo lang itututok yung rod ng electronic stethoscope ay yun lang yung maririnig mo na tunog. So dito meron akong hinahanap na rattling sound. So mamaya tingnan natin kung ano yun. Maririnig nyo sa background, no, yung konting ingay lang. So ayan guys, no, ito na yung electronic stethoscope. So papakinggan lang natin yung tunog ng fuel injector. Ayan. So ayun guys, no, narinig natin yung tunog ng ating fuel injector. Ayan, so far sa tingin ko okay pa yung kanyang ingay, normal pa. Pero hindi yun yung tunog na hinahanap ko, yung rattling sound. So dito, yung malakas yung rattling sound nung tinutok ko yung rod ng ating electronic stethoscope, no. So posible yung kanyang bearing. So kailangan ng paghandaan
para mapalitan siya. Tapos dito is yung ating alternator bearing, okay pa, at saka yung ating water pump, okay pa. Pati na rin dito sa may crankshaft ay hindi naman siya ganun kaingay, hindi ko lang naipakita sa video. At saka dito sa taas yung mga rocker arms, yun, hindi din naman siya ganun kaingay so far. So yun, kung may electronic stethoscope, malalaman din natin kung nag-ooperate yung ating fuel injector, yung kanyang pintle or yung kanyang bulb, no, yung pagbukas at saka pagsara. Tapos dito, narinig din natin yung flow ng refrigerant dito sa ating bandang low side. Yan. So, narinig din natin yung engagement or yung pag on and off ng ating clutch dun sa ating compressor. Narinig din natin. So, dito, sa may high side ay narinig din natin yung flow ng refrigerant. Yan. So, tapos dito naman banda ay hindi ko lang naipakita sa video, so pero hindi naman siya ganoon kaingay. Tapos dito, ayan, medyo maingay din yung kasi may bearing din to eh. Nung tinutok ko yung rod, medyo similar siya doon sa isa, no. So parang rattling sound. So ito ay 2013 Avanza model.